Gusto mo ba ng webcam avatar sa yung live streaming? So para madali mong maintindihan ay kagaya nitong asong to, etong raccoon, or anything mga kapatid natin na pwede mong pagpalian, marami pa dyan. So gusto mo ba ng mga yan? Nako mga kapatid natin, ituturo ko sa'yo paano magiging libre yan. Kilala naman natin guys si Bobong Gamer, isa sa mga sikat na streamer na gumagamit ng face rig. Diyan siya nakilala. Hanggang ngayon nga guys medyo nagiging controversial pa kung sino nga talaga ang nasa likod ng page ni Bobong Gamer. Sa mga hindi nakakaalam, ang ganitong klase ng avatar may bayad po. Yes mga kapatid, mahirap po kasing gawin yan lalo na kung personalize siya na nakaugma sa mukha mo or sa gusto mong bagay. At mga kapatid, it's animated. Kaya guys, wag na po ninyong isipin na mura yan. Mahal po talaga yan. Pero like what I said kanina, ituturo ko sa inyo paano maging libre yan. Gusto mo ba mag-step up ang iyong live streaming layout? At gusto mo animated, ikaw lang yung merong ganitong alerts, ikaw lang yung merong ganitong alert sound, and lahat ng yan guys, meron sa Own.tv. Own.tv is a one-stop shop mall para sa lahat ng mga content creators. So nandito na lahat. Pwede kang gumawa ng subscriber emotes, subscriber badge, even a logo maker. So simple lang, punta lang sa search box and then search overlay and madadirect ka sa window na ito. Sobrang dami mong pwedeng pagpilian dito na babagay sa iyong live streaming layout. At ang lahat ng ito, it's all animated. Once you purchase, may option ka single pack or a package. But I recommended na package na bilhin ninyo para mas makamura kayo. So sa package, kasama na dito ang animated overlay, animated webcam overlay, animated post banner, starting banner, ending banner, offline banner, and marami pa. Nandito rin ang scene transition. Ganun na rin ang mga bagong alert panels. At ang lahat ng yan, it's all animated. Ang ganda, di ba? So simple lang yan. Makita nyo po yung link dyan sa screen or nasa description box, www.own.gg/boss_Lucio. Basta gamitin nyo lang yung coupon code na Lucio, automatic 50% off na yan. So bago natin umpisahan, gusto ko munang malaman ninyo na hindi po kailangan dito ng sobrang high-end na webcam or a camera. Pero syempre, the more na mas higher, mas maganda. Pero guys, kasi etong ipapakita ko sa inyong application, ang kailangan lang talaga niya is na-detect niya yung face mo, yung mouth, yung eyes, yung nose. In short, na-detect ka niya. Walang pakialam ito if you using a 30 frame rate or 60 frame rate or 720 or a China webcam guys. Hindi niya papakialaman yon, basta ang gusto lang niya, nakikita niya yung mukha mo. It's a good thing para sa mga streamer dyan na tight ang budget na gusto nito. So ngayon, alam mo na hindi kailangan dito ng sobrang high-end na webcam. And actually, marami na talagang nag-request nito noon pa. Last year pa may nagre-request sa akin nito kung paano gumawa ng face rig na libre. So yun yung dahilan kung bakit ngayon ko lang nagawa to, kasi guys, ang gusto ninyo is maging libre siya. So guys, meron akong basta guys, hindi inaasahang pangyayari na bigla ko lang na-get na dahil meron siyang window, so pwede natin siyang i-window capture. So guys, magiging libre na siya. So alam ko guys, excited na kayo. So wag na natin patagalin, punta na tayo sa ating PC. So mga kapatid, kailangan nyo muna mag-install sa inyong PC ng Steam. So mga kapatid, libre lang naman ng Steam. So hindi nyo kailangan magbayad dyan. Ang kailangan nyo lang guys, mag-sign up and then install. So once na na-install nyo na ang inyong Steam, punta lang kayo sa store. And then pagpunta sa store guys, search nyo lang po dito yung Animaze. So guys, lalabas po ito. And then, ibaba nyo lang ng onte mga kapatid. Makikita nyo po dito yung Use Animaze by FaceRig for free. So guys, sa umpisa nyan, you need to install. And then ako guys, na-install ko na. So ito mga kapatid natin, mag-load na lang yung application. So mga kapatid natin, as you can see, ito na po yung Animaze na application guys. Kita nyo naman. Gamit natin dito, it's yung webcam. So napaka-simple lang yan. So guys, punta muna tayo dito sa settings. And punta po tayo dito sa video graphics. And then guys, makikita nyo dito yung webcam na gagamitin ninyo. Ako guys, ang gamit ko yung bigay sa atin na Avermedia. Yan, nasa ibabaw. Ito guys, yung gamit ko sa aking pang-vlog. So guys, pipiliin natin itong Live Streamer Cam 313. And ayan na nga guys, nakita nyo naman dito. Detect niya yung ating pogging face. So guys, po pwede kayo magpalit-palit ng resolution. 720, 30 guys, depende sa kakayahan ng inyong camera. So pwede nyo i-show yung webcam. And then pwede rin i-turn off yung webcam. Napakadali lang guys. And then pwede nyo
pindutin yung calibrate para po mas mahanap niya yung inyong face, okay? So start calibrate. So that's it. Nakuha na niya yung kilay ko, yung mata ko, yung ilong ko, tsaka bibig ko. Pagdating naman sa audio ay mas recommended guys na wag na ninyong gamitin yung audio dito para hindi na po magdoble-doble ang inyong audio. So guys, okay na yan. Close na natin to. So guys, ayan, kita nyo naman sumusunod-sunod na po sa akin yung aking face rig dito. So guys, makita nyo po dito sa taas. So ito po yung mga avatars. So guys, marami pong klaseng avatars dito. So nandito yung popular avatars. Ito nga yung aso, okay? Click nyo lang yung confirm. Then maglo-load po siya. So yan na mga kapatid natin. Aso na tayo dito. And ngayon guys, punta lang tayo dito guys sa background. So antayin nyo lang po mag-load. Ito po yung background guys. So po pwedeng naka-gaming chair kayo. Ay mas recommended na piliin ninyo guys chroma key. Mas maganda guys. So yan. So kung magduduling-dulingan ka, magiging duling din yung face rig mo. Oh, di ba? Duduling din siya. So bibig. Sumasabay naman. So marami pa pong mga background dito, kayo na lang po yung magkalikot, okay? So ako guys, ang pipiliin ko yung may green background. Kung gusto niyo naman ng plain, piliin niyo yung plain dito, okay? Then and then click confirm. Ako guys, pipiliin ko yung may gaming chair para maganda. Ngayon mga kapatid, sa customization, pwede tayo maglagay dito, palit-palitan natin guys. Pwede natin palitan yung kulay ng aso natin, gusto niyo itim, okay? Pwede niyo pong i-customize lahat yan. Texture, po pwede rin niyo pong laro-laruin, upload niyo po dito. And then props, po pwede rin po mga kapatid kung anong gusto ninyong props ng inyong face rig. Guys, gusto nyo naka-sombrero, po pwede. Madami pa dyan guys. Gusto nyo naka-ganyan or naka-wizard hat. Anything mga patid, po pwede. So ako guys, ang gusto kong avatar is yung persona. So mga patid, ayan, pipili tayo dito. So click nyo lang po yung blanco kung lalaki kayo, babae. And by the way guys, pwede rin kayo mag-import dito kung meron kayong sariling graphics. So click customize and then mga patid natin, lalabas po ito ng ating face rig dito. Pagka na-customize nyo na guys, pwede nyo palitan lahat dito from your head, hair, kilay, bibig, mga kapatid po, pwede po lahat. Okay, pati kulay, ilong, lahat po pwede nyo pong palitan. So nasa sa inyo na yan guys. Kayo na po yung mamimili niya na hindi na po ako. So guys, again, hair, clothes. So ako ito yung gusto kong cloth, parang Akatsuki. So po pwede rin kayo mag t-shirt. Kung gusto nyo naka t-shirt kayo guys, po pwede, sige t-shirt na lang tayo. And pwede rin tayo magpalit ng pattern dito kung gusto nyo ng ibang damit. Okay, po pwede rin. So ako mahilig ako sa mga black and white. So ito, prepared kong gamitin. So click save pag okay na kayo guys, and that's it. So pag okay na, close nyo ito, and nakikita nyo po ba tong enable virtual camera guys? Pag kinilik po natin yan, aandar po yung ating 90 minutes. So guys, 90 minutes lang pala to Boss Lucio eh. So kailangan nyo mag-subscribe para maging unlimited siya. So magkano nga ba ito? So pagpunta natin dito sa upgrade plan, makita nyo po yung free, ayan guys, basic 90 minutes, and makita nyo po yung $19 and $99.99 mga kapatid. Hindi tayo gagastos. Don't worry mga kapatid, hindi tayo gagastos kasi hindi natin yan bibilin. Ang gagawin natin guys, itatabi natin to. Make sure guys na itatabi nyo to, lagay nyo to dito sa dulo. And then mga kapatid, ilagay nyo lang ito kahit sang part ng inyong desktop guys, yung window. And then itong application na to, wag na wag ninyong i-minimize. So ganyan lang. So open tayo ng OBS. So from your blank OBS, click po tayo dito ng add. And then mga kapatid, pindutin natin window captured. Lagay natin dito face rig. Okay? So hanapin natin ngayon yung ating face rig guys. Animaze desktop. That's it. So ito na siya. Click OK. And then ngayon guys, pwede natin i-crop itong part na to guys. And then crop din natin yung other side. And that's it. And then place natin dito. And ngayon, from your face rig source, right click again. And then go to filters. Under the filters, go add. Piliin natin chroma key. And then click OK. And that's it. Close. So ngayon mga kapatid, kita nyo naman po yung ating face rig dito na napakaangas guys. Sumasabay siya sa akin kahit anong gawin natin. So yan mga kapatid natin. So pwede nyo siyang ipwesto dito. And pwede nyo siyang liit-liitan o lakihan, depende sa inyo guys kung ano na ang gusto ninyo. So ngayon, add na natin yung game natin. So yan mga kapatid natin, meron na po akong face rig sa aking gameplay. Okay, pag ako'y nagla-livestream, ang linaw, di ba guys? Sobrang quality po niya at ang linis pa ng pagka-chroma key. So pwede nyo siyang ilagay kung saan nyo gusto ilagay mga kapatid natin. So dito, and then dito. Okay, nasa sa inyo na guys. So that's it. Ganyan lang po kasimple. Ito ang ating face rig guys. So guys, again, kung gusto nyo siyang palitan po, pwede po go to window lang ulit. And then guys, dito sa window na to, make sure guys, wag ninyo tong minimize. Pwede nyo tong palitan kahit po kayo ay naka live stream. So guys, palitan natin siya. Click confirm. So mag-animaze lang po ulit siya. And that's it. Make sure close the
accessories, and then balik tayo sa ating OBS. Makita nyo naman po na iba na po yung ating damit dito. Oh, di ba? Napakaganda, di ba? Malaking tulong yan sa inyo sa mga naghahanap ng face rig dyan. So mga kapatid natin, ito lang muna yung masasabi ni Boss Lucio sa ganitong content. Make sure na pag ginawa nyo tong content na to, kaya ninyong dalin, okay guys? Or makagawa kayo ng sarili ninyong character. Like ang ginagawa ni Bobong Gamer, guys, talagang pinaninindigan niya, hindi siya nagpapakita sa live streaming at walang nakakakilala sa totoong pangalan or kung anong itsura ni Bobong Gamer unless ka-close ka niya. Ako guys, meron na akong idea kung sino si Bobong Gamer, pero syempre guys, ayokong sabihin. And isa pang example natin dyan, yung isa sa mga sikat ding streamer sa Pinas na si Doggy. Syempre mga kapatid, si Doggy, kung alam nyo yan, nag-umpisa siya sa face rig na aso. So mga kapatid, accidentally lang talaga din na lumabas yung mukha niya sa live stream na nakita yung talagang mukha niya. So that's why, tinanggal na talaga niya yung face rig. Pero guys, feeling ko kung hindi nangyari yun, baka hanggang ngayon guys, aso pa rin ang nakikita natin kay Doggy. That's why tinawag siyang Doggy. Ano pang nagustuhan ko dito mga kapatid, hindi mo nga kailangan ng mamahaling webcam. Ang kailangan lang, ma-detect yung face mo, and then that's it. Gagana na tong application na to. Sunod nating nagustuhan pa dito guys, hindi siya mahirap ayusin. Nakita nyo naman yung tinuro ko guys, napakadaling sundan. Wala ka nang maghihirap, pwede ka pa magpapalit-palit ng character everyday kung gusto mo nang hindi ka nagbabayad. And take note lang guys ang magpagawa ng sariling face rig guys or yung avatar na ganyan napakamahal. Tapos yung pinagawa mo, yun lang yun. Hindi mo na pwedeng palitan. Hindi kagaya dito sa application na pinakita ko sa inyo. Kung nagsasawa ka na sa aso, dilipat ka naman sa talong. Kung nagsasawa ka na sa talong, lipat ka naman sa raccoon. Kung nagsasawa ka na sa raccoon, lipat ka naman sa itlog. So guys, depende sa'yo kung anong gusto mong avatar ang gagamitin mo sa live streaming mo. So yun lang mga kapatid natin yung masasabi ko. Actually, it's a good positivity para mas ma-entertain natin ang ating mga viewers, lalo na sa mga mahilig magpatawa at makukulit talaga sa live streaming dyan. Samahan nyo pa ito ng voice changer for sure mga kapatid. Parang magiging Bobong Gamer ka na rin na masarap manood kasi guys, slap trick talaga. So yun lang mga kapatid natin. Again, kung gusto nyo pa makita ng mga ganyang content, and don't forget to like, share, and comment, and subscribe. At yung maliit na bell para lagi kang updated sa lahat ng ating video. Again, I'm Luis D. Orteves, aka Boss Lucio, ang inyong stream coach para sa inyong mga stream and tech problem. Happy streaming!